Hi here! Welcome back to another video here in my channel. And for today guys, ayan, excited na naman yung lola nyo kasi gagawin na naman natin tong mga ganitong video. Pero yeah, kung naalala nyo last year, gumawa ako ng DIY goodie bag for Bebe Boy kasi nga October, birth month niya. And actually bukas na guys, pero may pasok siya. Kaya gagawa tayo ng loot bags for the kids doon sa school niya. I have here, actually, ang gagamitin ko ngayon is mesh na parang bag, ganyan. Bag talaga siya. Tapos, epic fail kasi maliit yung nakuha ko. Hindi itong size na to. Pero okay na lang din. I got them in color blue and meron akong 30 pieces dito. Pero 26 lang yung gagamitin natin kasi 26 kids lang naman yung aabutan natin. So, ayan. Excited na ako guys. Naipakita ko sa inyo yung mga fillers na ilalagay natin. Good thing kahit ganito siya kaliit is nagkasya naman yung mga gusto kong ilagay sa kanya. Yan, by the way, yung ipapakita ko lang sa inyo is yung loot bags for tomorrow, his birthday, and yung para sa party niya, which is gaganapin dito sa bahay. Gagawa tayo ng separate vlog on that. So, ayun, mag-i-start na tayo. Ayan, nakakatuwa tingnan kasi makulay siya. Pero, yeah, without any further ado, I'm gonna show you now. So, ganito yung sample ko sa kanya, guys. Ayan. I actually put around 10 or 11 pieces in here. So, papakita ko sa inyo. First, meron ako dito yung mga maliliit na notebooks. Ayan. Ganyan lang siya. Ayan. Good thing maliit siya and kasyang-kasya siya. And I have here pencil with, you know, yung mga bala-bala, tawag dyan. And eraser. Sana hindi nila ma-mistake to as food kasi meron siyang drawing na food pero eraser siya. And this eyeglass chocolate coated thingy. And then meron din tayo ditong jelly ace. And these are corn sticks. Ayan. Then meron ako ditong burger gummies and pizza gummies. And lollipops, tapos eto guys. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ayan, 10 stuffings. Eto, nagdadagdag na lang ako ng 2-3 kasi medyo marami-rami siya. So yan. Siya nga pala guys, wala akong nilagay na toys kasi hindi ako makapag-decide kung ano talagang ilalagay ko sa kanya. So yon, nag-decide ako na mga na lang, school supplies. May 3 tayo dyan, eraser, pen at saka mini notebooks para kahit paano magamit naman nila, 'di ba? So, 'yon, start na tayo sa pack. So, ayan guys, bago natin siya i-time lapse, gagawa muna ako ng sample. Ganyan siya, nakikita ba? So, ayan, first, ito, ilalagay natin yung notebook. Tapos, kukuha tayo nito. Ayan, siguro sa tabi niya. Ganyan. Tapos, kukuha tayo ng burger gummies. Ayan. Or sa gitna siya. Tapos, lollipop. Diyan na lang siguro siya. Eraser. Pen. Ito sa likod na lang siya. Ayan. Dito na lang siya. Tapos, ito, corn sticks. Alam nyo ba, para siyang to, yung cheese dog sa Pinas. Yata. Ganyan. Mamaya, tatry ko. Yun lang sinabi sa akin ng friend ko. Well, actually, harap natin siya. Ayan. And, jelly ace. Kuha tayong jelly ace. Yan. Tapos, candies. Yan. Kuha tayong 3. Masasarap pa kaya natin siya. Kaya naman siguro. Pwede na. So, ganyan siya guys. Very stuffed. Yan.
Hindi ko na siya itatali, ganyan na lang para hindi mahirapan yung kukuha. Kasi hindi naman siya like bumubuka kapag na misplace. So, ayan. Ganyan lang siya guys, simple lang. Lahat yung nagawa natin. So, may mga natira pa pero magagamit ko pa yung iba doon sa ating party sa weekend. So, yan na siya lahat. Ganyan lang yung naging outcome niya. And it's very colorful. Ang cute-cute lang niya tignan. So, yan, nakagawa ako ng 28 para kahit papano 26 kids and meron siyang advisor, teacher, tsaka assistant teacher. So, 28 na bags na talaga yung ginawa ko. So, ayan. Ipapack ko na sila dito sa paper bag. Isa-isa. Ayusin natin kasi baka bumuka yun. Pero feeling ko naman hindi siya bubuka. Ayan. Ready na siya for tomorrow, guys. Yun lang yung vlog for this packing of goodie bags or loot bags. Thank you so much for watching and see you again next time, guys. Bye. I love you so much. Mwah!